Hi everyone! Welcome back again to my YouTube channel, and for those who don't know me yet, well, I'm Juliana De Carpio, El Chavacana de Zamboanga. And so for today's video guys, it's another product review or we all know that nowadays guys, super trendy and super uso talaga yung mga product na pampaputi, pampakinis, pag-glow ng skin. And speaking of glow, ay isang ita-try natin na product is yung Herskin. Ayan. Herskin, yung CEO nito ay isang vlogger also. Ayan, na sikat. Ayan. And super sikat sila. Yan, sikat na super sikat sila. Actually, couple sila. Young couple. And upon checking guys online, ang dami talagang review na nakikita natin. Positive review and positive comments about this product. So, syempre, tayo dito is hindi naman tayo basta-basta naniniwala, di ba? May mga trust issue. May trust issue. Ayan. So, ayun. So, para sa akin, gusto ko rin i-try at gusto ko yun i-share sa inyo. So, I think that this video will gonna help you guys kasi sa video na to is sinatry natin yung product for 6 days or 7 days. Ayun. If you are interested and if you really want to check it out, just stay tuned guys until the end. So this is our last day na gagamitin natin yung ating Herskin. Ayan, so before ako magme-makeup guys, gusto ko muna ipakita sa inyo. Katatapos ko lang maligo. Ayan. So ito na guys. Ito na yung skin ko sa mukha. After how many days na ginamit ko siya. So yan. Walang makeup yan guys. So yun. Papakita ko sa inyo yung so, isasama ko pa rin kayo yung last na gagamitan natin. So, what you say? Ayan, so,
like Herskin guys is first is yung packaging nila. Super ganda ng packaging nila and makikita mo talaga pinaghandaan. And super ganda ng kulay and super ganda sa mata. So makikita nyo guys at ilalagay ko dito yung ganda ng packaging. Yung parang sa packaging pa lang is maiengganyo ka ng bumili. Hindi siya nagpipil and hindi naman nagpil yung skin ko na parang basta hindi siya nag-peel off or hindi nag-peel yung skin ko upon using this or while using this Herskin Glow set. Herskin Revita Glow, yung ito is para siyang rescue kit nito. So after yung gumamit ito is ito na yung gagamitin nyo. And hindi ko na kasi guys na videohan ng time na gumamit ako nito kasi hindi ko nga siya na-start and hindi ko pa naisip na i-video ko yun. Pero trinay ko siya. So first is ginamit ko muna to. Then ito na yung rescue kit for the glow is yung Herskin Revita Glow. And ayun, yung ma-observe naman natin dun sa skin natin while you see after actually for 6 days pa lang naman natin nagamit siya guys. Pero may mga nakikita na tayong mga kakaiba sa face. Char, magkakaiba. Well, actually, kasama ko lang naman nagsabi nun. Parang medyo okay yung mga hyperpigmentation. Ayan. So, actually, talaga prone talaga tayong mga babae dyan. So, before na mga menstruation natin, di ba? Nagkakaroon talaga yan. Pero dito, guys, talaga, kay Revita Glow, Herskin Revita Glow is nakita ko rin talaga yung pag-glow ng skin. And yes, nakita ko siya yung pag-glow ng skin na especially guys after mo siyang gamitin tapos hayaan mo lang siya dyan and wala kang lalagay yung parang kung ano lang nilagay, nahayaan ko lang kasi dun sa face ko, especially naman na hindi ako lumalabas, hindi talaga ako nagme-makeup. So kapag dito lang naman sa bahay is ilalagay ko lang yun and hayaan ko lang. And yun, yes, may mga improvement naman ako nakita sa base sa skin ko sa face. Ayan, so may mga hyperpigmentation, yung mga acne scars is na ano naman talaga. And yung pag-glow niya guys is natural siya. Like natural yung pag-glow mo is hindi siya yung parang super namumula talaga or diba? Unlike other kasi makikita mo talaga siya guys is bumabalat siya tapos super pink na talaga yung mukha kasi parang ibang layer na yung nabalatan siya. Pero dito naman is hindi siya ganun guys. Hindi siya masakit actually sa skin and hindi siya also masakit sa ilong kapag ginagamit mo yun. Hindi matapang yung amoy niya. Super so yun lang yung masasabi ko guys and yun lang talagang nagandahan ako dito kay Herskin kasi super radiant radiant na parang natural glow lang yung makukuha mo dito. So well for me naman is ayoko yung super pulang-pula na yung mukha mo kasi nakailang ano na yan na balatan and ayoko yung ganun kasi parang super nanipis na yung skin mo sa face. Ayan, dapat ka palang kasi pinisa. Ayan, so, ganun. Maganda siya, guys. And I do hope na give it a try. And sa presyo naman ito, I think sa presyo naman, sa set na to is super worth it naman talaga siya, guys. Super worth it na ma-invest mo siya nito. And sa ano na to is nagagamit ko siya, guys. I think aabot naman siya in a month. Or 26 to 30 days, ganun siya. Aabot naman siya sa set na yan. So, depende pa rin yan kung yung amount na nilalagay nyo or yung kung ilang beses kayo maglalagay ng ganun in a day. And, ayun. So, depende pa rin yan, di ba? Pero ako, guys, kapag talaga ako ng face, naghihilamos, naghuhugas, plato lang. Kapag naghihilamos ng face, is yun talagang ginagamit ko kasi ang ganda niya. And after ka maghilamos, is makikita mo na parang ang ganda. And ayun lang guys, and I do hope that this video is nakatulong ako dyan sa mga, alam nyo na guys, dyan sa mga babae, sa kababaihan na katulad ko. Ayan, babae po ako, hindi po ko. Ayan, sa kababaihan na katulad ko guys, it's good to invest for yourself also guys. Hindi porket na may anak na tayo or may asawa na tayo, kalimutan mo na yung sarili mo.